kami sa Townhouse sa subdivision dito sa Mandawi, Cebu. Ako lang ipakita sa inyo kung pwede ka magkaroon sa Pechay sa nara ka sa subdivision, sa Townhouse, sa subdivision. Yan ang usang magkaroon sa Pechay, ha. Pakita na po sa pagkaroon ng Pechay step by step. Isang diha ka magtuyo sa Townhouse sulod sa subdivision. Ini manis mulia sa Pechay. Rambusid manis yan dito sa Pechay. Ang first step, gamay lang. Ito lang tagamay. Kaya kasi hindi mo lang. Ako lang pakita. So good. Amo ang diesel pa kayo kay para dili mo expose kayo kasi walang tagamay kayo mga pinakalugas. Okay, dagan man ito. Yan. Yan. Ito lang grupo dili. Up, 1 week up there, turun na siya. Sa tabunan yung mga para dili mo. So, 1 week up there. Tapos pinag nabili. Musul pinag nga ipit sa balik. Para dito na nahon bigyan ito dito siya ang wali kapit anong Pechay ito transferan sa Pechay inig abot ng 2 weeks ang ilalong bandoko ni mo siya kaya muna yung pinaka-kondisyon sunod pa rin na
Okay. Right. Para maayos yung tubog niya. Ito yung sadya. Muli na siya. Magluyo nga rin sa Pechay. Dapat hapon. Para di siya malaya. Magtagbuhin na siya. Kaya kung buntag ka magluyong, mamatay na din sa hapon. Kini, pagkapunta ka ni bulit siya. Landuman ka ron. Sige, magiging tayo bro. Tanawang minis part ko. Tagpo na isa tayo. Tanawang minis part ko, part 3. Kaya sa part 4, mag-harvest na mo ano eh. Part 4 na siya. Okay.
Bato Luther ni siya. Nasad ni Limoncito. Oh. Nagabal bunga oh. Apple bunga oh. Don't forget to subscribe.